Hello mga Kapudibit! Today kakain po tayo ng pork umba or pata umba mga Kapudibit. Ang drinks natin, tubig. Mga Kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Mga Kapudibit, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan. Maganda na po. Opo, manganta na. Manyaman niya po ini. Kasi kayo. Pata. Pata umba. Ito yung sarsa. Ito yung sarsa niya, oh. Kabay. Ang unang subo ay para sa inyo, mga Kapudibit. Maganda na po. Manganta mo. Stop. Mama na miss. Parang masarap siya sa sinangag na. Yeah. Yaman. Luto siya na Bisaya. Sili, lambot. Cheers tayo. Cheers. Lara. May wala raw. Kain ng saging. Yan. High tide na naman sa atin, pal. Kahit Tubig na mainit, high tide. May tubig na naman. Happy Mother's Day sa May 12. Ayan. Sa lahat po ng nanay dyan. Happy Mother's Day po. Sarap. Pangalawa. Matapang ni Byron Lara. Sarap. Ano tawag kasi dito? Ano yan? Taba. Hindi. Bone marrow. Marrow. Bone marrow. Marrow.
Yan. Bihira lang tayo mas nakakakita ng ganyan. Yan, natatakot kayo pag nag-try tayo ng gano'n na bal. Yung bone Mm-mm. marrow. Sa ano? Angeles. Angeles. Diyos ko. Di ko Kalahating kutsara pa lang, suko na kami. Baka may magcha-challenge niyan. Wag. What? Mainit pa naman. Pakainin niyo na kami ng taba ng baboy. Ganun din. Ito may lasa pa naman. Yun. Wala. Grabe yun, no? Saludo ko sa mga nagmumukbang ng bone marrow. Tapang. Parang ano lang yun eh. Mantika na tuyo. Na? Ah, sarap nito. Ito. Pangatlo ko na yun. Same. Bahala kayong Encantadia mo. Hayaan mo. Masarap kasi kapag maano. May sili. Yaman. Yaman. Ayan, magsishoutout po ako habang kumakain si Pipi. Happy birthday po kay Akira Yamaguchi from Jinki, Yokohama. Ayan, happy birthday po sa'yo, Akira Yamaguchi. Ayun ba? Ayoko. Ano yan? Luisita Javier, Marian Pesino, Imelda Egot, Maria Blanda Valdez, Mary Grace Marantal, Naira Mangutara from Davao de Oro. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat and happy birthday po sa lahat na nagbe-birthday ngayon May and happy fiesta. Siyempre, happy Mother's Day po sa inyong lahat mga ka-foodibi. Yan.
Tita Olivia, shoutout po kaya ka, Happy Mother's Day. Nanay Babe Kaluya, Happy Mother's Day po kaya kayo. At syempre kay Siopaw, Happy Mother's Day sa iyo Siopaw. At kay baby girl ko, Alison Catherine Bogoy. At sa asawa mo Siopaw. Shoutout sa inyo Happy lahat. Mother's Day Happy po. Mother's Day sa iyo Siopaw. Love you all. Makapudibis, adwaya mo po. Mm-mm. Babsi na kami, Makapudibi. Ang garaki ng video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you. Ha?